Ba't ang Insta Lite? Ganda rin sana yung Realme kasi mahal. Only for tablet lang po. Pwede din siya pang call and text. Ay, may Since SIM na nalalagyan siya? po siya ng SIM card. Ah, Tapos even data pwede din naman po siya. Po? Hi guys! Welcome back to my channel. So ayan guys, mag-unboxing po tayo. Pero tapos ako itong na-unbox kasi doon sa binili namin, di ba, pinapakita na nito. So ipapakita ko na lang sa inyo. Bago ang lahat, magpasalamat ako sa nagbigay nito guys. Kasi ito po yung channel niya guys. Please subscribe sa kanyang channel. Ayan, Juliana Sumbiling. Ayan, thank you Day. Ito na ang tablet mo. Salamat ng marami. So, ayan. Hindi po ako marunong mag-review guys ha. Pero ipapakita ko lang sa inyo kung anong itsura ng Galaxy Tab A7 Lite. So, ito yung box niya. Ayan siya guys. Ayan. Ito yung box niya. So, ipapakita ko na lang sa inyo lahat. Tsaka ito yung, ayan, yung tablet. Dito naman, dito yung charger. 10 watts daw po itong sa charger guys. Yun ang sabi ng nag-assist sa amin. Ayan, 10 watts lang to siya. Tsaka, dito yung guide niya. At tsaka warranty. Ayan, ito yung guide niya. Ayan, dito pala yung mga ano. Ayan, ito yung guide niya guys. So, mabasa lang ako ito sa guide. Saka ito yung headset. Ayan. Ito yung headset. At may SIM tong tablet nito guys. Ito yung SIM injector niya. Diba? Ang ganda kasi may SIM na siya. Pwede siyang matawagan. So, tingnan na natin yung tablet. Ayan. Lagyan na natin itong So, titingin ako sa guide. Titingnan ko yung guide kung saan. Dito pala to. Ayan, andito yung ouch. Ayan. So, natin titingnan yung guide. Andito yung volume, andito yung power, tsaka dalawang speaker niya guys, taas baba. Dito sa taas may speaker siya, at dito din sa baba. Ayan yung camera niya, tsaka yung sa SIM. Ayan, yung sa SIM. Sa charger, tsaka ito yung sa headphone. Ayan. So, yan lang guys. Ano pa ba? Buksan na natin siya. Tingnan na natin. So, ayan guys, may Netflix na dito, may Spotify. Ayan, Samsung Kids. Samsung Kids. Ayan, ito yung camera. Tapos yung Play Store, andito yung sa yan, mga Google, mga Gmail, ayan, may YouTube na. Wala po tong na-install na Facebook tsaka Messenger, so kailangan pa natin mag-install. So ito pala guys ay 32 gig lang siya. Ayan. Pwede naman daw dito mag-download ng mga games. Ayan, magda-download pa ako dito ng Zoom para sa online class. So, ayan guys, dito yung sa SIM. Ayan. Aray. So, yun lang guys. Thank you for watching.